Wad! Ay, no, katawagan ko, Wad. Hindi man ta. Ay, kalimot ha. Kagawad ha. Kagawad ha. Ay, kalimot ha. Bola lang yan. Tari, piagig ko ha. Ay, kalimot ha. Maabot ng eleksyon na. Kagawad. Meanwhile, Dagan ito sa ba? Dadar, rin dagan sa tuwa. Eh, daog ko pindi. Kagawad gabi lang to sa tao sa inyo. Kagawad gabi lang to sa inyo. Ay, man. Ay, kapitan. Kap, gabi lang to rin. Kap, gabi tawag. Pwede na! Kita naman na sa loob. Daog mo na ako pindi. 2 days later. Wad! Wad! Ay, naku, tawagan ko, Wad. Hindi man ta. Ay, tawagan ko. Hindi man ta, ha? Ay, na. Ano lang, ako na pangalan. Okay, Wad. Wad lang. Wad lang yapong hospital ba? Di mo na kagawad ang pasabot. Ha? Sige, buat pasabotin mo sa Wad eh. Ang Wad na mo, Wad. Sa imo ha. Nanay, lahi ka sumpay sa bangan. Wad. Oh no! Ano yung nakapitan ko? Kung kapitan ka? Kap gyapon. Hindi totoo yan. Pero naisumpay, no. Kap, no. Ang galing, ang galing. Makakadaog sa pagkakapitan, so paspason ni mo, no kap na. Kap, no. No, no, no.